Hello everyone! Welcome to my channel. This is Milan again. And ngayon, ang pangatlong araw ko dito sa bahay. Dito sa apartment ng boss namin kung saan niya ako kinwarantin. So, ngayon, nakikita niyo yun, yung nasa dulo. Yan ang pinakagusto kong master bedroom. Gusto ko yung design, tapos yung paint ng yung puti, kagaya nito puti lahat. Tapos yung mga tiles ng toilet. So, gusto ko in my future house, gusto ko gano'n na mangyari. So, ibibidyo ko to para sa binibidyo ko siya kasi gusto ko yung design and gusto kong i-share sa inyo. So, hindi ko to bahay ng boss namin. Pero, let's go. Yan, pasukin natin ang bedroom. Knock knock. Can I come in? Yan, bakanti pa siya guys. So, bakanti siya. So, before ko pakita yung nasa labas, pakita ko muna yung cabinet, tapos yung CR. Ito yung cabinet. Yan. Lagayan ng mga damit. Dun, mga luggage. Tapos, yan. Sabitan mga puro drawer. Yan, drawer. Ano kayong nandyan? Yan. Gusto ko to. Okay. Bakante lahat. Tapos lagyan ng mga panties. Yan. Yung mga lagayan ng Hermes, Louis Vuitton, mga Chanel, bags. Yan. Tapos, punta tayo dito sa bathroom. Yan. For that, we need to on the light. Wow, ganda. Ganda. Dami. Yan. Ito, ilaw-ilaw. Tapos mga heater. Yan. Yan ang ilaw. Pinakagusto ko sa lahat. Oh my God. Ganyan ang gusto kong bahay. If in case makagawa man ako ng bahay. Yan. Tapos yung salamin. Oh gosh. So ganda. Yan. Ang lababo. Ganda talaga oh. Pangmayaman talaga. Yan. Tapos ito, ang tawag dito. Tapos dyan ako maliligo. Oh my God, I'm so excited. Pakita ko lang sa inyo yung pangarap kong bahay, pangarap kong toilet. Yan, ang ganda ng toilet. At pwede ka rin matulog dito. Yan, pwedeng matulog dyan. Tapos yung shower room. Wow! Guys, gusto niyo maligo? Oh, ang ganda.
pinapangarap kong bahay, pinapangarap kong gawin sa bahay ko. Yan. Itong toilet na to, pang sosyal talaga, sosyal. Pang mayaman. Yan ang swimming pool. Maliit na swimming pool. At guys, ching! Ching! Ganda ng ilaw. Ano tawag dyan? Yan. Charan! Itong nasa baba. Oh. Yan. Lagay ng makeup. Same with there. Yan ang on and off ng heater. Naka-on kasi na-on ko sa kabila. So, ayan na po guys ang pinakagusto kong design namang yan. Puro tiles. Ang ganda ng kulay. And sara ko yung mga ilaw. Tapos punta naman tayo dun sa sa window. Yan, ang ganda ng window talaga. Yan sa labas. Ganda ng view. Tapos ano to? Wi-Fi home motion. Iba kasi ako muna ang titira. Ako muna ang mag-enjoy bago yung papalit sa akin. And okay. Oh, yan. Oh my God. Sa baba. Oy, mga taxi. Oh, yan, di ko na makita sa baba. Tapos, tower. Wait. If I'm not mistaken, papunta ata to sa peak. So, anyways. Yan. At sa labas naman, dito banda, makikita niyo IFC Tower again. Wan Chai. Dito banda, Wan Chai. So, nandito po kami sa mid-level. Itong building na to, bagong-bago pa. Tapos dito ako kinuwarantin ng amo ko. So, sorry na lang sila. Ako muna ang titira. Yan. Walang bed. And then sa labas. Oh, yan siya. Tcharam! And then, yan. Ang sarap talaga maging mayaman, no? Sana, how I wish magkaroon ako ng kahit ganitong, kahit ganito kaliit, basta ganito kaganda. Oh my God. How I wish. Tara, labas na tayo kasi next time naman ituturo ko sa ibang room.
Okay? And guys, don't forget to subscribe, like, and share if you like my videos. And huwag kalimutang pindutin ang bell button para updated kayo sa mga videos na i-upload ko araw-araw. Thank you po! Bye!